nag-decide kami na hubby na mamili naman kami ng coffee machine kasi sobrang coffee lover kami. Lalo ako, especially ako, sobrang coffee lover ako. So, today, i-unbox natin itong nabili namin sa online na coffee machine. This Edoolffe coffee machine. So, yeah, i-open natin guys. Hi guys! Welcome back to my vlog. This is me again, Shine, and welcome back to another unboxing. So, for today's vlog, mag-unbox naman tayo ng coffee maker. Ito, yung nasa side ko, this Edoolffe coffee maker. Recently, sa mga vlog ko, nasabi ko sa inyo guys na nag-set up kami ni hubby ng small coffee nook dito sa aming house. So, para makumpleto yung coffee nook dito sa bahay namin, nag-decide kami ni hubby na mamili din ng coffee machine. Kasi ang ginagamit lang namin dito sa bahay is yung coffee maker. So, nag-decide kami na hubby na mamili naman kami ng coffee machine. Sobrang coffee lover kami. Lalo ako, especially ako, sobrang coffee lover ako. So, today, i-unbox natin itong nabili namin sa online na coffee machine. This Edoolffe coffee machine. So, yeah, i-open natin guys. So, nabili namin siya guys online sa Lazada. Ilalagay ko yung description down below and also the link for those who are interested na gusto rin mamili ng coffee machine na ito. So, i-unbox na natin and I'm so excited na. Open na natin siya guys. So, okay naman yung packaging niya. May mga bubble wrap siya. At the same time, may fragile na nakalagay. Ayan. So, very good seller. Shoutout sa'yo. Okay naman yung pagkakapak mo. At the same time, syempre, may mga bubble pack siya. Ay, open na natin. Sobrang excited na ako. Ayan ang bubble pack niya, guys. Sobrang coffee lover kasi ako guys. And also si hubby din. And para makompleto namin yung setup ng coffee nook namin. Kaya we decided to buy coffee machine. Sobrang laki ng box. Siya. And ito siya, nakabox pa. Hindi ko siya malip. Maayos. And ayan. The Edoolffe coffee machine. So excited. Dito ko naman siya ipato. So, may kasama siyang manual, guys. Ito. Hindi ko pa nababasa. Ayan. May kasama siyang manual and English naman yung kanyang instruction dito. And ito siya. I'm so excited. Ang bigat niya. Hindi ko siya masyadong maliit, guys. Sobrang secure ng packaging niya.
siya guys na glass jug. Ito. May kasama din siyang spoon. Ito. Ang spoon natin sa ating ground coffee. Yan. It is made of plastic guys. And yung kanyang panel and yung kanyang filter. Sa coffee maker guys, yung kanyang filter, it is made of parang cotton lang yata yun. Pero ito, it is made of stainless steel na. So, hindi ka na magpapalit. And also yung panel niya guys, it is made of stainless steel din. Tapos hard plastic yung kanyang handle. So, ayan. Mukha naman siyang matibay guys. So, again, may kasama siyang spoon, yung kanyang filter, yung kanyang panel, and yung kanyang glass jug. Ito. And then guys, ito naman yung area for cup warming. Ayan, umiinit siya. So, pwede mong ilagay dito yung cup mo habang hinihintay mo yung iyong espresso. And then, dito naman, dito tayo maglalagay ng water. Ayan, top cover. So, yun. Diyan ka maglalagay ng water. Ito siya maibalik. So, ayan. Sa gilid, guys, ito yung tinatawag niya na knob. From here, may mga settings siya. Ayan, pause, release, off, ayan. Hindi ko pa masyadong napapag-aralan. Hindi ko pa masyadong gamay itong coffee machine na to. But on my next vlog, siguro i-review ko din kung paano siya gamitin. Ito naman yung kanyang stem tube o yung tinatawag na milk frother. Ginagamit natin ito pag gagawa tayo ng milk froth for our coffee. So, it is made of stainless steel din. Ito siya. Nahihili siya dun sa side na yun. Ito naman yung kanyang water pan. So, ayan. Natatanggal siya. Kunwari may tumulo dyan or tumapon, pwede mo siyang linisin. So, ito yung kanyang model, guys. Model niya is MD2006. Ang kanyang power is 800 watts. Ang voltage niya is 220 to 240 volts. Ang capacity niya is 0.24 liter or kaya niyang gumawa ng 4 cups. And ang size niya is 300 by 234 times 349 millimeter. So, yun. That's it guys for my quick unboxing and quick review of this Edoolffe coffee machine. If you have any questions guys, please comment down below and sasagutin po natin isa-isa yan. And if you guys are new to my channel, please don't forget to like and subscribe and click the notifications bell para po updated kayo sa mga susunod ko pang video. Thank you for watching. Once again, this is me Shine saying God bless. Stay safe and healthy with your family and please don't forget, keep on shining. Bye guys!